Grabe mga kalapatids, kagigising ko lang, maglilinis sana ako dito sa loob. At ito, mayroon dumali sa ating warrior. Samantalang nakasarado naman yung Playos loob. Yari. Oh no! Anong klaseng nilalang yung dumali dito? Mga ka-EA, so for today's video, eto, medyo hindi maganda yung napanood nyo sa ating intro, no? So, ang plano o ang content sana ngayon is toss lang, pero masasamahan ito ng malungkot na balita, which is yung nakita nyo, nadali ng kung anong nilalang etong si Venom, no? Pero ang schedule talaga ng ating content ngayon is yung toss, so tinuloy ko pa rin kasi importante to. Hindi tayo pwedeng magpa-apekto doon mismo sa nangyari kaninang madaling araw. So, naimbestigan ko na rin yung pinaka-crime scene mamaya. Be-verify natin, i-check natin at ipapakita natin sa inyo mga kalapatid. So, nandito tayo ngayon sa boundary ng Likaw-Likaw at Montalban, Rizal. So, pag umabante ka pa dito, bahagya mga kalapatids. Dito, siguro mga 2 kilometro is Montalban, Rizal na. So, hindi na tayo masyadong pumunta doon kasi is medyo mahaba na yung naging biyahe natin. Nakapagbitaw na rin ako dito last year, which is nung tinitraining natin si Saber. Dito tayo gumawi noon. So, nagbabalik tayo para mag-toss. So, magpapahingala ng konti ng ilang minuto yung mga warriors natin. Yung binitawan natin, kahapon lang yon dun sa may Altara sa subdivision, yung may mga nagbabike, yung 3 pa rin na yun mga kalapatids, yung pa rin yung ating iti-training. Kasi nga, today is Sunday morning at actually meron ng bitaw nga yung mga kalapatids natin dyan. Si Boss Jordan nakapagpasabay sa may Morong Rizal. So abangan nila ngayon South Training Morong Rizal. So tayo medyo malayo-layo yung mahahabol natin na training sa BFRC at sana kayanin nila sa Merkules yun mga ka-EA. No? So sugal na to. No, sugal na. Kasi yung pinakamahabang magiging self-toss ko lang sa mga to is nasa 10 kilometers bukas. Pag nakauwi sila mamaya, diretso na to, SM Fairview na yung bitaw. Tapos last toss na natin yun, karga na tayo sa truck. Kaya lang, medyo may kalayuan na nga lang yung pinakabitaw. So eto, halos kapantay na natin yung bundok doon. Mapapansin nyo naman. So, matayog na matayog ang area na to, mga kalapatids. Ayun, no? Medyo mahamog pa. Pero patok na siyaring araw, so may alam ng konti, pahinga lang sila ng bahagya, bibitaw na tayo. A few moments later. EA, time check natin. 6:50 AM. So, oras na para magbitaw tayo. Medyo mahaba-haba na rin yung pinahinga nila. So, habang wala pang umaano na sasakyan. Yan, alright. Na. So, good luck sa inyo. Kulang-kulang, 9 to 10 kilometers na rin itong bitaw natin. Pero, ano to? Tawag nito kabig pa kaliwa banda. Tapos yung SM Fairview, kabig pa kanan naman yun. So nawala agad yung mga ibon natin. Para mali ata yung niruta nila. Sana sila napadpan. Hindi dyan yung papuntang pa-uwi ng lop. Dito. Dito ang tamang ruta. Iniwan tayo agad ng mga ano na yun. Ibon na yun. Oh no! Delikado. Ayun, private property pala itong napasukan natin. Delikado. Sana sila. So mga 30 minutes din yung biyahe natin pa uwi. So babalitaan ko na lang ulit kayo mamaya. 75 years later. So eto na mga ka-EA. Kauwi ko lang. Time check natin. 7:20 AM. So nasa 30 minutes din yung naging biyahe natin halos. At eto na. Nandito na yung 3. Sabi ni nanay kani-kanina dumating. Ayun, wala nang ang hingad. So, nakasarado pa yung pinaka-trap door at check na rin natin yung naging crime scene nga sa naging insidente kanina. So, may nalipad pa dito. Tama po ba yun? Ito yung mga naging marka ni Venom. Ayan, oh, mga naiwan na balahibo. Oh, no! So, ang naging sistema, mga kalapatids. Pansinin nyo to. Ayan, oh, yung tiles na nandun sa may bandang ibabaw, medyo tabingi. Ayan, oh. So, ang unang nasa isip ko, possible, daga. Kasi nga, nakasarado yung pinaka-entrada ng trapdoor. So, walang malulusutan yung pusa. Okay? So, chinek ko, sabi ko, baka daga.
Pero nung napagtanto ko at pag-check ko dito sa may loob, bandang ibabaw ng ating loob, nakumpirma ko na pusa, mga kalapatids, ang nakadali kay Venom. Ayan, oh, dinukot si Venom dito. Yan, itong part na to, itong butas na to, nandito siguro siya naka-ano, naka-perch. Ewan ko dun sa ibon na yon, meron naman silang widowwood dito sa loob. Pero na pili pa niya na mag-perch dito. So gagawan ko na to agad ng paraan, baka makaulit pa yung pusa na yon. Papa-check ko na rin kay nanay kung sino yung possible na ano. Ayan, oh, may marka pa siya ng ano, ng nangyari. Ayan, may mga patak-patak pa. Grabe talaga. Dali talaga si Venom, sayang. Ganda pa naman ang pormahan ng katawan niya. Halos patapos na rin siya maglugon, pero wala. Hindi ko ginusto to. Akala ko secured na yung loop natin, pero nadali pa rin. So yung pang south natin, pang summer natin dito, ibabiewing na rin natin. Kailangan ko na rin pag-ingatan yung mga ibang naiiwan na warriors natin dito. And so maganda yung naging resulta nung ating training. Ayan. Si Miss Puyo. Ayan. Medyo wala ako sa wish magsalita, mag-vlog ngayon kasi nga dahil sa naging insidente kanina madaling araw. Ayan siya na, mga kalapatid. Sa yan, bubiewing ko muna yung iba nating warriors. Tapos bumuksan ko na rin yung entrada. Grabe. Ay. So yun, mabilisan. Ginawa natin ang paraan, mga kalapatid. So buti na lang, meron ako dito mga natirapan na chicken wire. Ayan. So eto, nagupit na ako agad. Tapos tinapal ko na dun sa pinaka-entrada na pinagdukutan nga ng ating ibon na si Venom. So sumalangit na, wa si Venom, sana nasa aray ko. Sabi, ayan. Mabilisan lang, nilagyan natin ng chicken wire. Hindi na to basta-basta mabubuksan. So kung may mag-perch pa man dito, hinding-hindi na madudukot ng pusa. Huwag lang talaga ulit, kung sakasakali, maiwan ko to ulit nakabukas. So, isisecure ko to na dapat laging nakasara. Ayan, so, may umatake tayong kalaban na hindi natin mawari kung sinong pusa yun. So, papa-obserbahan ko na rin kay nanay, makikisuyo ako kung sino yung possible na pusa na yun. Sana makabawi tayo na makapag-breed pa ulit ng quality na ibon para sa mga susunod na season. So yung batch 1 nga ng anong ating ano, pang-south, yung kanina binibitawan ko. Yung batch 2, kasama sa batch 2, etong si Venom nga, yung sumalangit natin na ibon. So, ayan, so marahil dito ko na ito, siguro tatapusin tong video na to. Ayan, shout out sa mga solid supporter natin yan. Siyempre, magkakalimutan mag-like, comment, share at mag-subscribe. So, ito yung Team Summer natin. Tapos, ito, Team Summer din ito. Yan. So, possible, madadagdagan pa itong panting Summer natin. Ayan. So, ingat mga kalapatids. Keep safe. God bless. Ayan.